eto. Okay, papasok tayo dito sa Villa Rustico. So, 7,000 ate. Lahat occupied na namin, no? Lahat yan, all in na po lahat. Okay. Pati karaoke, all in naman eh. Pati electric pa, no? Yung video okay lang po yung additional 600 po yun. Ah. May dala naman po. May dala naman kami sa may tawag po kasi carcage. Anong tawag doon? Carcage. Okay. Nakasulat naman po doon kung magkano po yung kung magka-reserve kayo. So, magda-down ng kalahati, ganun, tapos 3,000 po yung down payment, sir. Tapos yung the rest po sa the day na lang po ng kalahati. Ano ang may carcage video, okay? 21, 29 years old. Mga dikuryenteng mga appliances. Wala naman siguro yun lang po mga 21 mga dikuryente lang. Tapos free na namin gamitin lahat. Yun yung mensana po, libre lang po na 50. Gusto nito kada Bella, meron sa sarili table? Meron. Kaso hindi available yung mga may bili. So, lulubog ako dito. Kayang-kaya mo yan. Ito ate. Kayang-kaya. Abay, hindi po. Wala lang kasi ako sakto na. May picture yun. Nagkatata na kilig boy. Kaya ko pwede kilig. Oh, Romeo, Romeo. Wow, ang ganda naman, oh. Habulin niya ako. Okay. So, may... Pwede na, pwede. Ito ang paligid. So, sa halagang 7,000, pwede mo nang gamitin ang venue na to. So, sulit na rin siya. Affordable. Mababayaran lang yung additional na sa kuryente. Silip natin dito kung meron dito, guys. Paano nakabukas to? Oh, bilas din siya. So, parang kagaya rin siya. Si paring Willie, oh. Si paring Willie nag-try. Wah, kayang-kaya. Anong height mo, par? 5'4". Magkasing taas lang pala tayo. 5 feet kasi. 5 feet. Ano, pero kayo matas rin. 6 feet again. Ready? Wala naman, same yan. So, yung tubig lang yan hanggang sa may kulay blue, no? Sa white na tiles. Ang gaya Kenny mo yan, danong nanini. Ang Oh. gaya Kenny. Oo. Ako lumbog, sakto kayo po. So, check natin yung kanilang CR. Gentleman. Ay, gentleman nga. Oo. Ay, may tao. Ay, naku. Sige lang. Ayun, may CR sila. Ayun. Nagtago si kuya. So, pwede. Yan, CR. Kung gusto mag-jebs. Na? Hindi natin ma-afford sa... Hindi natin ma-bill sa ano? Date natin? Ano? Sabado. Dapat dito, overnight. Para... Meron overnight dito, pwede mo naman dito. Kung mayroon po kami villa doon, kumaayos na po yung sa titingnan po sa isang batin kung traffic siguro. Saan banda yan, te? Kabila rin. Yung gano'n, yung villa. Yung 1-3 po kasi yung 6 hours, 1 bedroom. One bed. Parang nasa hotel ka rin na. So, hindi siya available sa 12. petsa ng 12. Kaya ganyan. 11 na lang. 11 lang siya. Pero titingin muna tayo dito kung may mga bakante sa 12.
Pag wala, Wow. balik tayo dito. I-move natin. Oh, December. sige. Palagay mo. Ganun na nga. Po yung 11 doon na vacancy kung okay sa inyo muna po. 11 o 12 te? 11. Ay, 11. Kasi 12 kasi puno na eh. Yan ang sinasabi ko. Habol natin. Sunday eh. Family day. No? Day off na No. Mga Sunday. Kasi kapag Saturday kasi payday ng mga manggagawa, eh, no? Pwede Hindi. tingnan yung isa. Oo, dapat. Tara. Tingnan natin para may... Okay. Lai, magbabayang bulan. Nanapin ka paling Aldo, sasabihin mo yung bulan. Wala mo okay na kayo bigla sa dyan polybok. Excited pa na. Menyo kadla pa mo. Menyo kadla pa mo. Pinyo kayo. Nanong kita ako. Sakto ko pa mo, 5 flat. So, ano, may langin na kayo. Hoy, mga... Rambipi Rambipi. Okay. Check natin ito dito. Ito naman, magkano? 6,000 lang. Pwede na to. Hindi naman ako choosy. Eh tayo, pwede tayo. Eh, yung iba. Yung iba kung pwede. What? Hey. Ito naman dyan, medyo 6K lang. 1,000 lang. 6K. Available yung araw na yan, ma'am? 12? December 12. 11. 11 pa rin, no? So, Ang ganda, no? dito kasi meron pang See? diba? Bala na larat ang magayin, eh. Oo. Ay, rugo. 11. Palagay ko 11. Pwede na sa akin din. Eh. Pwede na kayo. Basta mag-search mo tayo hanggang kay Kian.